Tingnan nyo yan, may moon pa hanggang ngayon. Ang ganda guys, kanina madilim pa. Ngayon ay ano na, mga may 6 na pero madilim pa. Bakit ganon? Dumilim ang mundo ngayon pero dito sa cellphone is maliwanag. At ang ganda ng buwan. Dito ako nag-pray kanina sa pwestong to. Parang kinakausap ko lang si God. Ayan. At ang ganda kasi parang niya akong tinitignan. Ano yun? Mata ba ng God yung moon? No, just kidding guys. Kidding aside, ang aga kong nagising kasi nagluto na guys para sa mga workers. Ay may nakisawsaw na magluto at iniluluto niya itong skinless. Hindi sausaw lang yun. Sawsaw. Aling pusa yun. Hindi guys, hindi rin ako makababa na mag-isa kasi gusto ko siya magpaandar ng generator. Hindi ako marunong mag-switch on ng generator. Tapos siya namamahala ng pag-charge, ganon. Siya ang naglalagay sa mga charging. Okay? At ito naman ay naluto ko na. Masarap yan. Nilagyan ko siya ng Youngstown sardines. Yung ating sigarilyas ang tawag niya dyan. O patola. Patulang. Pulis patulang. Okay. At ito yun ito yung inihalo ko. Ayan guys, magsama-sama ulit tayo. Hindi pa ako good morning pala sa inyo. Good morning everyone. Kumusta kayo? Morning Morning. everybody. Good morning everybody. Good morning everyone. Good morning everybody. Good morning. Andito na naman tayo sa patrabaho natin dito. Naririnig niyo yan. Kasi guys, na patayo na yung poste. At nagbuhusan na. Nagbuhusan na yung baba niya. Ngayon, ay dito naman sa kabila. Dito naman sa kabila. Aba, ang ganda ng ref kong ginawa, no? Ref. Okay. Andito na yung ground beef and ground pork. Ayan guys. Kita nyo. Ayan, paghaluin ko yan. And then, ang ingredients ay syempre, red onion. And then, syempre, meron tayong eggs, parsley, ang pangalan nito, breadcrumbs, parmesan cheese, and milk. Yan ang ingredients. Ilagay ko pagsama-samahin dito. And then, yan ang ulam namin ngayon. Magkakain kami ng burger. At ito yung salad ko na Baguio beans. Yun ang lunch natin. Okay? Ayan ang lunch natin. Healthy. Protein. Kargado sa ang ating burger. Hindi pa yan burger. Kiniling pa lang. Ayan, malapit lang maluto ito. Ayan guys. Mamaya, paghain nyo ng ganito, pag halimbawang luto na, sa alam mo luto na, ay ano pala nito? Pag inahon mo at ilagay sa malamig na tubig. Kung pwede may ice. Pero ako walang ice dahil walang refrigerator. So, doon lang sa gripo. Yung tubig sa gripo. Guys, may tubig yan na galing sa gripo. Wala tayong ice kasi walang ref. Pero ganito yung guys. Pag naluto na ito, kasi ayaw natin mag-serve ng ganito na pangit ang kulay, di ba? Karamihan ng niluluto yung ganito, yung iba dyan na hindi pa nakakalam nito ay brown. Brown ang kalabasan. Ito, mag-remain yung green color niya pag ganyan ang ginawa. Ayun. Kita mo? Oh, di ba? Nag-remain yung green niya na color. Okay? And then this is salad, that's why huwag kayong mag-alala na ito ay malamig nating i-serve dahil yan talaga, ganyan talaga ang Baguio beans salad. It has to be cold. Ayan. So, ayan.
At mamaya timplahan ko na yan ng salt, pepper, olive oil, a little bit of vinegar, and then a little bit of parmesan cheese. Yan. Masarap yan. Lagyan na natin ng parsley. Nailagay ko na yung parmesan, yung breadcrumbs, milk, eggs. And now, ito ang taga-masahe. Magaling masahe pala ito ng pang-burger. Kasi masarap yan. Favorite niya kasi yan. Request niya yan. Oh. Oh, see? Nai-explain ako. Dito sa amin, ang kitchen ay nakikita nyo disordinato or makalat kasi may mga kahon doon kung ano-ano na pang relief goods. Yan. So, huwag yun ang pansinin yung mga kalat dyan. Yung nag-comment dyan, siguro napakaayos ng pagkatao niya kaya nagko-comment ng hindi maganda. Pero thank you pa rin. Thank you so much na nag-comment ng ganon. Okay, busy na kami. Walang burger buns kahapon kaya yan ang ginawa niya. Gumawa siya ng sauce guys na ketchup, mayonnaise, and senape. Anong tawag sa senape? Mustard. Mustard. And then, ito na yun. Lagyan mo parmesan pa ako. Kain na tayo. Ang gulo na namin kumain, no? Magulo pero masarap yan. Si Kuya. And then lemon. Where is the lemon? Walang burger buns kaya itong ginamit namin. Pinapipili ko sila yan o ito. Ito naman ang pinili. Di, okay lang. Nilagyan niya ng lemon. Ang sarap nito. Gayahin nyo itong salad na ito. Alam nyo, mas marunong pa kayo. Pero just reminding. At lumakad na sila. Kanina pa sila umalis. 4:30. Hey! Miley! Sino yan Miley? Who's that? Maligalig ka na naman. Ito yun. Nalagyan uli ng ganung buhos. Dahil tapos na sa kabila. Dito naman. Yan. Tapos guys, the ninth day of their work. Ay, ito. Okay? At lalagyan uli ng ganyan, poste doon. Siyempre, repairin natin yung poste niya na nag-iba ng Bagyong Odette na salbahes. Ayan guys, yung full na roof nito ay inilipat talaga niya. Kaya doon namin na-discover na ang mga pundasyon ng mga poste niya ay talagang nagraten na kaya pinalitan namin at ngayon ay matibay na. Ayan. May awa ang Diyos, maawa sa atin. Sana matapos ng mga tiwasay at sana ay maging maayos yung mga trabahante natin. Let's go na naman outside para bumili ng para tomorrow na. So strange. 5:14 na pero maliwanag pa guys. 14 pa lang. Let's go and look for pata unahan ng baboy. At maghumba tayo bukas guys. Maghumba. You know humba? Ang humba ay isang lutuing Boholano na yan ay nakuha natin naman namin dito sa Bohol sa mga Spaniards noong mga Espanyol. Noong kapanahonan pa ng Espanyol kasi ang mga Boholanos ay natutong magluto ng mga lutuing mga Espanyol na tinawag nilang humba kasi yun ay tipo na uy para bang tipong kamuntik masagasaan yung aso. Oh my God. Kinabahan ako. Wow, ang ganda ng bahay ha. Wow, so modern. Modern house. Modern lahat dito. Ayun, yung sinasabi ko yung humba guys ay isang parang adobong luto pero tinatawag dito sa Bohol na humba dahil kakaiba ang pagkaluto. Medyo
parang similar ang pangalan nito. Ang mga ingredients similar, pero meron siyang kaibahan sa sistema ng pagluluto. Yun. So, yan ang lulutuin natin bukas, at yan ay natitikman dito every time na may fiesta, guys. Fiesta dito sa Bohol, kasi dito ang daming fiesta, lalo na pag Mayo. Lahat ng araw ng May ay may fiesta. Everyday fiesta dito, kaya everyday may humba pagka May. Ngayon naman hindi May, pero tayo ay titikim ng humba na matagal na nating di nakain at naluto. Pero meron na rin yan akong video dito sa Rich Chich channel, at makita nyo dyan kung i-search nyo ang how to cook humba Boholana. So yun guys, at pupuntahan natin sa supermarket, bibili tayo ng pata para sa ganun ay may luto natin bukas, ng may mailuto tayong ulam para sa mga trabahante rin natin, lalo pat marami-rami sila bukas. Okay? So yan, tis-tis lang. Kailangan natin ayusin ang bahay natin kasi sirang-sira. Kung hindi natin lagyan ng ano yun guys, nung poste kasi na matibay, kasi inanay na yung mga poste niya, kasi ano yun noon light materials, kaya iniba namin, binago namin, lalo pat laging nababasa doon sa baba kasi nasa ground floor. Ngayon ay pangalan nito, ano mo sabi mo? Natigil ako Sige na, sige ba na? Naalala ko hindi ka bumati Hindi, sige ba na, ako nagdadrive, Banat lang. busy man ko. Sige lang, sige lang. Okay, oras kasi ng uwian, 5:18. Ayan guys, kwentuhan na naman tayo. Ano ba ikukwento nyo sa akin? Para naman kayo nasa harapan ko ngayon, ano? Anyway guys, pagkapanood nyo nito, ay mag-comment kayo. Okay? Mag-comment kayo, mag-sharing each other tayo ng ideas kung ano ang mabuti para sa pamumuhay natin, para maging komportableng mamuhay at maging wise, how to be wise and how to be good citizen, or good ano, basta good. Manners and right conduct. Basta good. Diba? We want to be the best. We want to be better. Yeah. Okay? Hindi naman tayo nakikipag-compete sa iba, kundi nakikipag-compete tayo kung ano tayo noon ay gusto nating maging better tayo ngayon. Like for example, noong 2021, may kaugalian tayong nakasanayan na pwede nating kalimutan, na nakita natin na hindi maganda. So, baguhin natin for the better us, for the better me, for the better you. Yeah, like that, ha? Okay? Ayaw natin yung makikipag-compete kung kanino, and then ayaw natin ng comparison ng kahit sino dyan, dahil everyone is unique in this world and everyone is special, no? Okay? So, let's go. At ako'y nagdadaldal para habang nagdadaldal ako, namamasyal tayo guys. Okay? Kaya lang, isang relation mo yun ako. Ganun ba? Parehas naman ang yun ako. Ay, hindi naman pareho. Katulad yan, may sunlight bang ganyan nung pumunta tayo dito? Wala. Ibang oras na naman, ibang sunlight. Ayan, di ba? Sunset, ibang araw, wala pang nagsusunog ng ganyan, nagpapausok. Ngayon, meron kang nakita. Di ba? Iba-ibang panahon, iba-ibang kilos, iba-ibang aksyon. Kaya nga, lahat ng panahon ay Di ba dyan mo, Laura? precious. Let's go to ICM. Siya ba? Dito malapit na, di ba? Ito kung saan. Ay, ewan ko sa'yo kung sa alin ang Siya malapit. tayo? Ewan ko sa'yo, bahala ka. Okay, and then yun nga, magluluto ako ng humba. Kung gusto nyo i-search dyan, ay i-type nyo lang how to cook humba Boholana. Meron ako dyan. At
Napaka-espesyal na lutuin yan guys, masarap. At para sa akin, ang masarap na parte ng baboy na ihumba ay yun, yung pataunahan. Masarap. Nasaan na tayo? Andito pa rin tayo sa Pilipinas. Andito pa rin tayo sa Bohol. Oh, nandito tayo particularly sa Tagbilaran City. Okay? At anong street na ito? Nandito tayo sa Circumferential Road. Going to the LTO. Ito yung way. At ito yung suki natin ng kambing. Ito yung suki natin ng dun sa ibabaw nito ay merong lechonan. Yun ang suki natin sa lechon. Ayan. Diba? Lagi ko namang natutunan ito. Ayan o, Senyor Pedro. Ayan. Ganito ang Tagbilaran City guys. Matahimik lang. Yun nga lang masaklap dahil dumating ang Bagyong Odette noong December 16. At yun ang nagpalungkot sa amin. Pero hindi naman ganun kalungkot na ano. Nakabangon din agad dahil alam niyo ang mga Boholanos matitibay din. Tingnan nyo naman kami. Naks, yan eh. Yan eh. Good morning myself. Tapos, masaya naman. Masaya dito sa Tagbilaran. Tahimik lang. Ayan. Yun nga lang. Ang masaklap lang ay ika-34th day na namin ngayon na walang ilaw. Ay, ito na naman tayo sa ilaw, sa kuryente. Wala pa rin kuryente. Tapos yung tubig namin guys, okay na, pero meron yung time na mag-off yung tubig. Katulad ngayong hapon, patay na naman, pero hoping na mamaya pag nag-shower kami, bago matulog ay meron. Para shower ang gamitin, hindi yung tabo. Ganon ang buhay namin ngayon. Wala pang regular na talagang dire-diretsong tubig, pero ano, sagana siya. Yun lang, meron yung span of time na maputol siya saglit, let's say siguro basta hindi diretso eh. Ayan na, let's go to Island City Mall. Ito na tayo sa Pamilihang Central na public market ng Tagbilaran City. Tayo na mga kapatid! Tayo na at mamalengke! Box na may gulong! Ito na po! Ayan na! Bakit? Bibili ka ba ng marami? Konti lang naman Ya, kunti lang. Sige, hindi ko lang. Huwag na lang! Bakit ka pa gulong-gulong pa at mabigat po! Pata lang naman. Akala mo marami. Hindi pwede. Walang rep. Wala, ang dilim. Oh my God, bakit ang dilim? Oh my God. Nakapandila sila. Nangyari walang kuryente? Bakit? Hello, candlelight. Candlelight sila. Oh my God, ang dilim naman. What happened? Uy, namaligya o karne. May nag-generator yung iba. Yung iba candlelight. Ang dilim dito sa parteng ito. Walang karne dyan. Kumakain na ako ng mangustin. Mangustin lang na bili namin guys. Punta tayo ngayon sa supermarket. Wala talagang karne. Diyan na ako mamalengke. Huwag na tayong pumunta sa supermarket. Parang nakakaano nang pumunta kasi sabi niya bibili siya ng soft drinks noon, eh hindi rin naman natuloy. So punta na lang tayo sa supermarket dito sa Island City Mall. Ayan o, nakita mo yung building dyan. Ayan. At nandito yung mangosteen. Kain tayo guys. Alam nyo yung prutas na yan, maasim na matamis. Mangosteen. Ayan. So juicy and so sweet. Sweet and then sour. Sweety soury. Sweety soury. Okay, let's go. Bawal pala pumunta dyan. Wala. Di
pa yung entrance. Ano nangyari sa akin? Naligaw ka. Generator nila gano'n. Ibig sabihin wala kang kuryente? Ha? Ha? Bakit maingay yung generator? Anong pata? Kari di ay? Ano? Saan na? Ayun, madamat to. Kajeng Tug, araw tug, na. tug, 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 tug. Madamat to. Kajeng. Walpal to. Tug, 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 tug. Ang mangyayarap. Siya mana timbangin dito tayo? Dari? Ha? Ito. Okay. Ay, lagan na. Napay, daghan no? Dugay na patay ka na doon, no? Dugay na patay eh. Kita-kita man ang lawas. Ha? Dugay na? Kita na. Pero ko ba to, hoy? Okay, let's go. Ha? Ano mag... Ha? Mapay pag ihaw niya kanina. Green naman God, oh. Binuangan ka. Kami ng mga pata guys. Pero napag-desisyonan namin, bumili kami ng pechay, Chinese pechay kasi sabi ko, lauya na lang. Yung yung lutong may sabaw. Kasi alam mo yung mga workers, mas gusto nila yung may sabaw. Kaya sabi ko, gano'n na lang, lauya. Kasi nakabili ako ng gabi the other day. Kaya bagay na bagay. Madilim na agad. Kanina araw lang. Ang bilis naman. Nakabili na kami ng pata. So, success. So, let's go home now, guys. Okay. Ito na naman ang gabi ng lagim. Nag-start na naman at 6. Sigurado ko 6 o'clock na. Ito yan, no? Dito sa cellphone, ang blue lang sky. Ang ganda. Super blue. Ang ganda. Proceed tayo sa Altashita kasi guys, problema namin, saan namin ipupundo itong pata na wala namang malamig na refrigerator. Kaya punta tayo sa Altashita kasi doon kami nakabili ng ice kahapon. Doon sa Island City Mall kasi naubos. Tingnan mo yan, naubos yung kanilang ice. I'm just crossing my fingers na sana naman ay hindi pa naubos dito sa Altashita kasi alam nyo naman ang mga tao bumibili na ng ice para lang malamigan yung kanilang mga pagkain at mainom kasi wala nga refrigerator, walang kuryente ang question ko lang, kaya hanggang kailan kaya itong ganito na ano pangalan nito? Yung gabi ng lagim. Gabi ng lagim. Oh my God! Hanggang kailan kaya ito? At saka hanggang kailan na wala kaming refrigerator? Meron namang kaming refrigerator pero walang kuryente. Siyempre, pag walang kuryente, walang refrigerator na andar, hindi mag-function, hindi Pati nga lalamig. ang bill namin sa bayaran sa kuryente at tubig eh. Ang problema, sino gaganaan naman magbayad ngayon kung ganito naman ang sitwasyon? Oh, gabi ng lagim lagi. Gabi ng lagim na naman guys. Pili mo? Ano ba Oh. ito? My God. At saka alam nyo pa guys, hingi ako ng sorry kasi kagabi, hindi ako nagising ng midnight. Midnight kasi ako nag-upload. Alam nyo kung bakit? Walang internet. Kahit pa may data ako guys, hindi ako maka-upload. Hindi kaya ng data. So, nagpupuyat talaga ako para maka-upload. Napansin nyo yung time kapag ako nag-upload, mga 12, 2 o'clock, minsan 3. Meron kang power na maka-charge ka, hindi ka pa rin maka-upload kasi walang internet. Ano ba yan? Walang internet. Pag mahina ng kuryente, wala na Andun eh. na nga, na-edit na nga yung video kahapon, pero hindi pa na-upload hanggang ngayon. Mamaya ko pa ma-upload, mamaya, mga madaling araw siguro. Oh my God, ang hirap. Tingnan nyo naman yan, mga magbabalot. Ang daming nagtitinda ng balot, walang ilaw. See?
At nakita yun doon sa Dao, yung mga nagtitinda ng mga prutas, mga gulay doon, naka-candlelight. Paano wala eh? Diyos ko naman, grabe naman itong nangyari sa amin. Ang tagal na 34th day ngayon at 30, ilan? 33, 34. Ika 33 days ngayon o 34th day since Odette na nagbagyo ng Odette. Kaya nga eh, biro mo yan, more than a month na guys na wala kaming kuryente. Ang dilim. Tingnan mo naman yan, oh, syudad, madilim, oh, ang dilim talaga. Nandito tayo sa Lesage Street, dito sa Tagbilaran, dito sa may kilid ng Altachita. Bibili tayo ng ice. Ayan, let's go guys. Yes, may nabili na na ice. Isa na lang na bilin. Ah, para Isa lang sa iyo yan. talaga. Baka- Wow! Oh. Wow, swerte niya. Last but not the least. Oh, Isa na lang na bilin niya. Napagbigyan kami, yay! Meron kaming ice. Basta pinakamalalim yun, nakita ko pa. Oh my God. Wala na. Mahal na mahal kami ni God talaga. Hindi na mo. Ganyan pa rin. Ay, God. Thank you, Lord. Tingnan nyo naman yung plaza. Oh my God, ang plaza, ang dilim. Kita nyo yan? Cross lang nakikita mo sa taas, oh. Oh my God, ang dilim ng plaza. Ang Plaza Rizal namin, Tagbilaran, ang dilim. Ang gabi ng lagim. Katawa. Bakit tumatawa? Natatawa na lang ako, sige na lang. Kasi wala tayong magawa. Paano na ito? Wala kaming kuryente, walang yayang Odette na yan. Halika nga Odette, at nang makurot ko yung singit mo. Oh my God, tingnan mo naman yung mga nagmamasahe. Nakita nyo yon? Ayan oh, ang dami nagmamasahe oh. Ay, hindi nyo makita kasi walang ilaw eh. Ayan, may generator ito. Paano? Walang ano yan eh. Generator Kuutin yan. na lang yung kilikili mo lang. Oh my God! Wala, ang dilim oh. Servitec, ang dilim. Siyempre, close na sila eh. Ang dilim dito guys. Sana naman may ano, Lord God. Ang God na lang yata. Miracle of God na makapagpa-ilaw sa atin ng the soonest possible. Oh, ang dilim oh. Look at this. Oh, dito sa Burgos, ang dilim. Wala kahit isang kandila oh. Oh my God. Oh, ito. Acacia de Bubu. Wow, Bibo. Ang daming taong kumakain. Very good. Nice. Dito sa Georgie, wow. Maraming taong bumibili ng tinapay. Very good. Dito, bibo-bibo dito sa Burgos ah. Talaga naman. Tingnan niyo ang oras ha. I will show you. Oh, 6:35. Yan ang oras ha. Ang dilim. I told you. Ang gabi ng lagim ay mag-start every 6 p.m. dito sa amin sa Tagbilaran City. Ayan. Ayan, ang lagim. So, magpaalam na tayo. Hindi naman na maganda yung nakikita nyo. Puro naman lagim-lagim. Okay? Bye-bye! See you again next time, guys! See you! Bye-bye! Thank you so much, guys, for watching. Hope to see you on the next video. And then, sa linggo ha, magkita-kita tayo sa shoutout natin na every Sunday. Okay? See you guys live streaming sa Rich Chits Vlogs sa Facebook, sa official Facebook page natin. Okay? So, bye-bye!